Bing oy. Kaya ta mo usab ani Bing oy kapuya dagan oy. Kapuya. Ay. Kapuya jud. Unsa na itabo dito day? Unsa man? Kanang dinaganay mo? Ano day kaya? Kaya nag-jogging raman niya. Ha? Nag-jogging raman ay. Jogging Jogging kaya? na mo? Wala may nahitabo dito. Wala na itabo nga nung hadlok mo ko dinaganay. Wala di dagan mi baka nagpag pagdamag No, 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 no. Lakaw ano niya sa padagan.